sila Bicolano. Guys, good evening guys. Punta kami ngayon sa MOA. Dahil, anong okasyon ngayon? Graduation ni Joros. Ay, graduation ni Joros pala. Ayan, tumatawag na nga. Ayan guys, pababa na kami. Graduation ni Joros, kaya puntahan namin ngayon. Ayan, kasama namin sila. Siyempre, sama namin si Jampo. Ayan si Joros ha. Joros, congrats sa'yo ha. Ayan si Joros. Kabalin. Oh, Erika, kain ka na. Graduation yung anak niya. Parehas kami. Ayan, graduate na ni ano? Thank ni you. Joros. Jampo, no? Ay, si Mrs. Congrats. Ayan guys, kain tayo dito. Kain tayo guys sa Maki. Ayan. Ayan guys. SB1 guys. Yun. Ayan o. Yan si Commander o. This is napalaban dito sa ano. Kabalin. Ito guys. Order tayo nito guys. Napa-apply gas o. Napa-apply. Yan. Napa-apply guys. Ben, ayos ba? Ayos to. Marugin. Ito. Ba't paano to? Ba't puro ano? Gulay. Ayan, gulay yan. Sabi ka ni Papa? Hello.
Ay! Richard! Parang Richard, oh. Pinamagwapo ng Bicol. Ayan, oh. Anak mo yan? Wala na siya dalawa. Oh? Maganda na mga anak mo, yan. Kapatid ko. Ito. Inaregalo ko yung regalo. Oh, may regalo si Mrs. ah. Ayos. Yan si Ate Ros, oh. Ate Ros, salamat sa pag-invite sa amin, ah. Ayan, oh. Ano yung Richard? Okay, hermano. Ayan, oh. Ayan. Ano? Ayos ba yung Big Boy? Erika. Aba? Wala na, hindi na. Ito. Karen Chart. Kanina pa kayo dito? Saan kayo nag-parking? Ba yung anak ko kumukuha pa, oh. Pangalawa na yata niya. Pangalawa. Oo. Yan po, nakadalawang beses na bumalik ka. Yung si Ayan, no? Kapalin. Punta ni Ryan, no? Ganda. Yaros, congrats. Jericho. Ay, grabe. Bumalik pa siya, oh. Ayun guys, bumalik pa ako. Bumaba uli ako, oh. Ayun, si Hermano nyo. Ayun, malakain talaga, eh. Si Ryan, oh, grabe naman yan, oh. Dami, no? Ayun, maraming salamat sa palibre ni Ate Ros at si Manong Jo. Siyempre, congrats sa kanyang anak at Joros na graduation na ngayon. Maraming salamat sa inyo, guys. Subscribe and keep it the notification bell para update kayo sa mga backline.